day mga idol. Napansin ko kasi marami mga newbies tulad ko nagkukumpara sa Binance and Coins.ph pagdating sa transaction fees. Kaya gumawa na lang din ako ng video. Para na maturuan ko kayo kung anong pinakamadaling paraan para mag-cash in sa Binance gamit ang Paymaya nang hindi dumadaan sa P2P. Nakakailang kasi gamitin ng P2P at medyo hassle siya para sa akin. Napansin ko rin na mas mahal ang fees niya kumpara sa direct payment via Paymaya. Sa GCash kasi, kailangan Mastercard ang gamitin na isang physical card. So, kailangan ko pa siyang orderin at i-deliver sa address ko. Di rin gumagana yung debit at credit cards ko. Pero sabi nila, gumagana daw sa Security Bank debit card, kaso wala naman ako nun. Pero baka meron pang ibang banks na pwede, so try nyo lang din. Madali lang gumawa ng Paymaya Virtual Account, so sa tingin ko, eto ang easiest method para mag-cash in sa Binance. Bagong lahat, may mga prerequisites lang. Like dapat fully verified ang Paymaya at Binance accounts nyo para gumana ang direct transfer. So una, make sure to activate your Paymaya Virtual Card. To do this, log in muna kayo sa Paymaya. Sa Paymaya homepage, tap My Cards at the bottom. Select Online Payment Card Number. Then, fill out nyo lang yung personal details nyo at antayin ang confirmation na complete na. Sa akin, ilang minutes lang yung processing, then okay na. Meron na siyang card number, card expiry date, security code, and address, which are the required information na gagamitin mo sa Binance for direct payment. Once activated na yung Paymaya nyo, punta kayo sa Binance. Kung nakaset ang Binance nyo sa Binance Pro View, switch nyo lang sa Binance Lite. So ngayon naka-pro ito, babalik ko siya sa Binance Lite. So nakalagay sa taas, Binance Lite. Tapos, tap nyo yung icon ng opposite arrows sa pinakababa. Select Buy. Look for your crypto of choice. In my case, XRP. Yung gusto kong bilhin. Take note, hindi lahat ng crypto mabibili nyo directly using this method. Yung minimum requirement is 780 pesos or approximately $15. Take note nyo rin yung rate ng 1 XRP to peso. So, lagay muna ako kung magkano yung bibilin ko, which is 1,000. Ayan. So, yung 1 XRP is equal to around 64 pesos and 10 cents. So, tatiming ko na mag 10 cents siya or something. Pinakamababa. Ayan. Try natin mas mababa siya ng konting-konti lang. Okay na yun. 64.18 yung kanina. Napansin nyo, tumaas na yung XRP rate niya to peso, which is now 66.22 pesos. Take note nyo rin yan. Tapos, make sure na nakaselect yung bank dito. Kasi minsan may lumalabas na fiat channel or something, nakalimutan ko na dati kasi nakalabas siya. Pero, make sure lang na ito yung naka-select. Tap yung confirm. Tapos, enter nyo lang yung card information nyo sa Paymaya.
make sure na exact information yung ilalagay nyo, especially dun sa address. Okay? Tapos, tap nyo yung Pay Now. Sa next screen, kailangan yung review yung magkano yung mga charges. As you can see, merong fee na 2%. So, for 1,000 pesos, that's 20 pesos. Tapos, yung XRP niya, take note mo na lang din. Confirm. Tap mo yung confirm. Tapos, ipaprocess niya na yan. So, purchase successful. Ngayon, for comparison, punta tayo kay Coins.ph. In the home screen, tap Crypto, select XRP. Take note yung indicative price niya, 66.23. Buy. Dito sa next screen, take note nyo rin yung current rate. So, 1,000 yung binili ko kanina. Tapos sabi dito, if I buy 1,000 pesos worth of XRP, that would be 14.643432 XRP yung ma-receive ko. Okay. Then you just slide convert. However, hindi ko na ipoproceed to. Gusto ko lang makita yung comparison ng mga prices niya para mamaya ma-compare natin siya. Dito sa next part, makikita natin ang comparison ng price tsaka transaction fees. Although may fluctuation sa price, tinry ko naman na i-check agad yung Coins.ph rate almost at the same time frame. As you can see, meron dalawang table. One for Coins.ph, one for Binance. Ito yung mga indicative price at conversion price sa transaction natin kanina. Naka-red text naman yung price difference. Kung mapapansin nyo, walang nakalagay na transaction fee si Coins. Pero mas malaki ang palitan niya. Ano ibig sabihin nito? It appears naka-include na yung transaction fee ni Coins sa indicative price niya. Si Binance naman, 2% ang transaction fee na binawas sa 1,000 pesos bago yung conversion. Kung babalikan ko yung requirement ni Binance, kailangan mag-convert ng at least 780 pesos para makabili ng XRP. Pero sa case ni Coins, walang lower limit. Isa din siguro itong dahilan kung bakit mataas ng konti si Coins. As you can see, nasa 10 PHP lang yung price difference nila. Doing the math, nasa 3% ang total transaction fees ni Coins sa particular case na to. In my experience, hindi siya fixed na 3%. Naglalaro siya between 3 and 4%. Dahil sa capability ni Coins na magtransact ng walang minimum requirement, I believe mas mahal siya ng 2% dahil dito. Not to mention, madaming options para mag-withdraw ng funds kay Coins. So, kumbaga, convenient siya para sa marami. So, anong okay sa dalawa? Para sa akin, kung lagi kang gumagamit ng Paymaya, assuming meron ka ring virtual card, I recommend using Binance kasi may konting savings. May options din to for trading to 40 plus other cryptos. On the other hand, kung gusto mo mag-hold lang ng
XRP, Bitcoin, or Ethereum sa digital wallet mo, you're good with Coins.ph. As long as, hindi big deal sa'yo yung konting dagdag sa fees. Para sa akin, mas okay na meron ka ng dalawa para may options ka. Yun lang mga idol. Salamat sa panonood at kita-kits na lang sa future videos.